So, hello guys! Welcome to Jamileli channel! So, ngayong araw na naman, meron na naman akong naisip na gagawin para sa inyo. So, para wala na namang talo, walang talo, lahat panalo. Okay? So, nakikita nyo tong mga balloons. Eto, dito ko papasok yung mga papahulaan ko sa inyo. So guys, palulubuhin ko na yung ating balloons. And then, start na po kayo hula-hula, okay? Ayan. First balloon. Number 1. Shoutout sa ating dalawang kasama ng mga mababait o tahimik sila kasi nagsiselfone sila. Number 2. So, this is number 2. So guys, sa aking mga subscribers, thank you so much. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po. Please subscribe Jamileli channel. So, the third balloon. So, hope so guys na mag-i-enjoy ulit kayo sa aking palaro, okay? So, lahat dito panalo, walang talo. Share lang tayo, tsaka panoorin po. Lahat tayo friends. So, okay? So, we have now 3 balloons. So, okay? We have now 3 balloons. So, kompleto na yung aking 3 balloons, 3 items. So, good luck, guys! So, hello guys! Welcome to my Jamileli channel. So, kakauwi lang po namin. Galing po kami sa farm. Kasi may nabalitaan kami na yung farm na yun ay binibinta ng may-ari. So pumunta kami doon kasi shout out kay Aya. Hi Aya. Nabalitaan namin na binibinta yun ng may-ari. So pumunta kami doon sa farm kasi tingnan namin. So ang ganda niya, meron siyang sunflowers, meron siyang mga lemon, meron siyang swimming pool, may malapad siyang playground, and then meron siyang grapes. So, yun guys. So, yung presyo pala nun is 5 million. So, naalala niyo yung sinabi ko nung isang araw na meron akong 5 million sa aking ATM. Yung gusto ko sanang withdrawin kaso hindi na withdraw kasi walang pera yung bangko. So, siguro lugi na yung bangko. Wala silang pera. So, kung naisip ko kung bibilhin ko yung farm na yon wala nang matira sa akin. Wala na akong pang-premyo sa inyo. Pero gustong-gusto ko yun. So, guys, don't forget to subscribe my channel, okay? Kasi pag magkasahod ako kay YouTube, bibilhin natin yun. Tapos doon na tayo maglalaro. Magsiswimming tayo doon. Maghahabulan tayo doon. Kakain tayo ng grapes doon. Aakyat tayo sa puno ng lemon. So, meron din doon tanim na watermelon. May watermelon. May watermelon. Watermelon! So, correction with honor. Kinuraksyonan ako ni Aya. Thank you. Shout out sa dalawa kong kasama dito na ang babait kasi magbablog daw ako so tahimik daw sila. Guys! Watermelon, guys! Si Aya nagsasalita. Hello guys! So before pa tayo mag-start ng ating games, so tingnan nyo po muna itong video while we are in the farm. So itutour ko kayo dito sa farm kung anong meron dito at anong makikita dito. So ito yung sinasabi namin na bibilhin namin. So tingnan nyo po, napakaganda. So enjoy watching!
meron dito mga sunflower na tanim. So, di ba? Pagpapasok ka, welcome sunflower. Ayan, welcome sunflower, di ba? Nang cute. So, may mga flower. Ayan. So, doon din sa likod. Hello guys! Ito pala yung binibintang farm. So, meron siyang sunflower. So, pumunta kami dito kasi narinig namin na binibinta to. So, pumunta kami dito kasi nagbabalak ako na bibilihin to. Ayan, maganda dito kasi pwede ka magtanim-tanim. Ito, meron sila ditong sunflower. May mga, ano pa to, kalabasa. Ah, hindi. Ayun, yung pakwan. Meron ditong mga pakwan. Ayun, merong corn. Merong, ano-ano pa yan, hindi ko makita. So, meron pa ditong mga lemon. Ang dami. Hindi ko alam kung mga ano yan. So, hello guys! Welcome to my channel. So, ngayon nandito po tayo sa grapes farm. So, nakikita niyo tong grapes na to. Ang dami niyang bunga. Ayan. Ayan. So, nakabalot siya sa screen kasi sabi nung may-ari, kinakain siya ng mga ibon. So, para hindi siya makain ng ibon, hindi siya masira. So, kailangan siyang balutin ng screen. Ayan, ang dami niyang bunga, guys. Ayan. Ayan. So, alam niyo ba kung bakit kami nandito? So, ayan. Nandito lang yung puno niya. Simple lang naman siya. Yan yung puno. So, alam niyo ba kung bakit kami nandito? So, andito kami kasi nabalitaan namin na binibinta daw to ng may-ari. So, nagbabalak kami na bibili namin to kung kaya namin yung presyo nito. Ayan. Ayan guys, ayan. So, andito ako, andun siya, ang farm. So, ang lapad niya. Ayan. So, masarap dito tambayan, mahangin, malamig. Ayan, kung may mga anak kayo dito, sila pwede maghabulan.
So, ditong area, meron ditong swimming pool. O, yan. Ang swimming pool. Mga kaya maligo nito mga, kahit ako 5'2", kaya na maligo dyan. Ayan. So guys, it's hula-hula time! Good luck! Hulaan nyo kung ano ang laman ng balon. So by this time, hula-hula kung ano ang laman ng tatlong balons. Tatlong balon. So, I love you! So, I love you. Mahal ko kayong lahat. Pero huwag niyong kalimutan i-subscribe ang Jamila-Lee channel. So, kasi guys, working po ang aking 1K subscribers. So, I promise you na aabot tayo sa 1K. So, hello guys. So, meron na po tayong 3 balloons. Kompleto na po yung ating 3 balloons. So, 3 balloons, 3 items. Okay? 3 balloons, 3 items. So, we have the first one. The first one, okay? Number 1. So, balloon number 1. Ano ang laman ng balloon number 1? So, kahit na makahula po kayo ng isang items, okay lang. Okay. 1 items, 30 load. Okay? So, 2 items, of course, every items, 30 load. Okay? So, makahula ka ng 2 items, so you have 60 load. So, kapag mahulaan mo yung tatlong items, so you have 100 load. O, diba? Ang saya-saya. So, ito ang first balloon. Okay? First balloon. So, ano ang laman ng first balloon? So, ito. Kita nyo ba ang laman? Okay. So, pinangalanan ko siya ng Jamila-Lee channel. So, first balloon. Ayan. So, good luck sa makakahula ng laman ng first balloon. And then, let us proceed to second balloon. Second balloon. So, this is the second balloon. So, second balloon. Number 2 balloon. So, hindi ko kayo madadaya kasi by numbering kasi ito. So, ang laman ng third balloon. So, makikita nyo siya sa loob. Ito. Ayan. Ang laman ng third balloon. Sorry. So, first balloon, bigyan ko po kayo. Okay, mamaya. Okay. Dito ang second balloon. Okay? And then, the third balloon. So, don't worry po. Sa next video ko, bigyan ko kayo ng clue para hindi kayo mahirapan. Okay? Wow, bongga. Ang bait naman ni Jamila-Lee. So, the third one, the third balloon. Hindi makikita yung laman eh. Hindi makikita. Kasi third balloon. Okay? Good luck, guys. Enjoy your game. Hula-Hula Games. So, guys, makinig. Sa 3 balloons na to, so we have also 3 items, no? So, ang huhulaan nyo is
the 3 items, what is inside of this balloon. So, every items na mahuhula nyo, you have 30 loads each. 30 load each, okay? So, bigyan ko kayo ng clue, makinig. So, first balloon. Where is the first balloon? Okay? Eto. First balloon. Ito siya. So, ang clue sa first balloon is, nagagamit natin siya everyday. So, magagamit natin siya everyday talaga. Mapapakinabangan siya everyday. Magagamit ng tao, bata. So, bata siguro na mga... Yung naglalakad na siguro na medyo may tamang pag-iisip na. So, nagagamit siya ng bata na nasa tamang edad na, matanda, basta lahat ng tao nagagamit to, tao lang, nagagamit to. So, magagamit natin siya everyday. Everyday talaga magagamit. So, dito nawawala. So, pinaka-importante din tong, pinaka-importante din to sa buhay ng tao. So, ito siya, first balloon. Ano kaya to? So, the second balloon. The second balloon. So, the second balloon is, ang ano niya dito is, so, ang clue niya dito is, ginagamit to ng mga Muslims. So, ginagamit to ng mga Muslims, mapababae man o mapalalaki. So, gamit ito ng mga Muslims. Na! Oh, hula-hula! So, the third one is, parang nakalimutan ko na yung number 3. So, the third one is, para lang to sa, this is for women. So, ginagamit to ng babae. So, makikita to sa body parts ng mga babae, nagagamit to siya. Okay? So, good luck guys! Enjoy hula-hula! So, huwag kalimutan ng ating mga, mga instructions. So, kailangan natin i-upload ko to sa YouTube channel ko. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, Jamila. And then, ipopost ko siya, isi-share ko siya sa aking Facebook account. So, and then, pag nag-comment po kayo ng inyong mga answers, 1, 2, 3, unlimited po siya. So, anytime, pwede po kayo mag-comment, pero complete 3 items po siya. And then, isi-share nyo po yung aking palaro. So, as you wish na isi-share nyo siya. That depends on you, okay? So, guys, so please, keep sharing, comments, and liking my YouTube videos, okay? So, I promise you na maabot natin yung 1K subscribers and 4,000 watch hours. So, kasi tamad ako, so, alam mo na, kapag tamad ka, meron ka talagang way lagi na hinahanap o magagamit para maabot mo kung ano man yung pinaka-main goal mo. So, syempre, dahil dito tayo sa YouTube, so pinaka-main goal natin dito syempre, maabot natin yung requirements ni YouTube. So, meron na po akong ginagawang way para maabot ko yon. So, sa mga aking sharers, sa mga like, sa mga comments, sa mga nanonood ng aking YouTube video, so salamat po. So, alam ko naman yung sino. So, pag maabot ko yun, ma-reach ko yung pinaka-main goal ko, so, kaya talaga yung una kong bibigyan ng regalo. So, regalo. Ang bait ko kasi, diba? Pagyan mo yan. So, andito na naman ako sa kabilang mundo. So, dito na naman ako sa kaibigan ko na may-ari ng condominium sa rooftop. Ang pinakamayaman kong kaibigan. So, shout out kay Nor. So, siya daw po yung lagi niyang sinasabi na sa akin na magkakasahod daw sana kami sa YouTube. So, sabi ko pa, wala pang 1K, di ko pa naabot yung requirements sa YouTube. Pero I am working of that, and I promise you, I assure you na makukuha ko yun. Kasi, may mga bagay na, pag may mga bagay na ginusto ako, hindi ko yon titigilan hanggat hindi ko yon makuha. So, ganon si Jamila. Jamila wants, Jamila gets. So, diba? Ganon ako. So, patient is virtue. So, antay-antay lang tayo kasi maabot natin yon.
So, sige guys, good luck. Enjoy your hula-hula game. So, siguro yung ating magbibideo po ulit ako sa magbibideo po ulit ako sa ating next video kung ano po yung mga laman. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman ng aking mga balloons para makita nyo, para walang dayaan. So, hindi po ako nagdadaya. So, ipapakita ko pa rin sa inyo, okay? Bye! Good luck!